Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ang recipe ko palang gagawin ngayon, ang tawag dito ay ginataang hipon na merong kalabasa at ito na po ang ating sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo nitong hipon. Gagamit din po tayo ng bawang, luya, at saka sibuyas. Gagamit din po tayo ng kalabasa, dahon ng kamote, pwede rin po dahon ng sili. Tapos, isang lata ng gata. Pwede rin po yung fresh. Mas masarap po yun pag meron kayong fresh na gata. Tapos, asin para sa ating seasoning. Tsaka, gagamit din po ako ng mantika para sa paggigisa ng ating mga sangkap na bawang at saka sibuyas. At saka, luya na rin po. Ngayon ay sisimulan ko na po siyang lutuin. Sisimulan ko na po ang pagluluto. Maglalagay po tayo ng mantika na konti dyan sa ating kawali. Tapos paiinitin po natin yung ating mantika. Tsaka igigisa po natin itong ating bawang. At hihintayin ko po siyang mag golden brown. Tapos haluin lang natin ng haluin habang hinihintay po natin na mag light brown ang ating bawang. Ngayon po ay medyo nag light brown na po ang ating bawang. Pagkatapos po niyan ay ilalagay na po natin itong ating sibuyas. Tapos haluin lang natin hanggang lumambot yung ating sibuyas. So, ayan, medyo lumabas na yung amoy ng ating sibuyas. So, pwede na nating isunod ang ating luya. Tapos, haluin lang natin. Ngayon ay medyo luto na yung ating luya. Isusunod natin ang ating kalabasa. Tapos, lalagyan na natin ng gata para maluto po yung ating kalabasa. Tapos, maglalagay po pala ako ng konting tubig kasi ayoko po yung masyadong malapot yung gata. Pero kung ayaw nyo pong maglagay ng tubig, ay okay lang naman po. Pero itong sa akin, lalagyan ko siya ng konti kasi masyadong nakakaumay po kasi yung masyadong malapot. Kaya nilalagyan ko siya ng tubig pag nagluluto ako ng mga ganitong ginataan. Ngayon po ay pwede na po tayong maglagay ng asin para may lasa na po, para manuot po yung lasa agad-agad. Tapos halu-haluin natin para ma-spread po yung asin. Yan, para magpantay po yung lasa. Inuuna ko po yung kalabasa kasi siya ang medyo matagal maluto. Tatakpan ko po muna para medyo lumambot yung ating kalabasa tsaka maluto. Tapos ipapakita ko po sa inyo ulit mamaya kapag medyo luto na. Ngayon po ay titignan na po natin. Yan, kulong-kulo na yung ating sabaw. Pero matigas pa po itong ating kalabasa. Nakalimutan ko po palang sabihin na maglalagay po tayo ng 2 piraso ng green na sili. Pero hindi po ito maanghang. Ngayon po na pinapakuluan pa po natin itong ating kalabasa ay isusunod ko na rin po itong ating shrimp para maluto. Mabilis lang naman pong lutuin itong kalabasa kasi maliliit lang siyang pagkahiwa. Ngayon po ay maglalagay po uli ako ng asin. Tinikman ko po kasi ito kanina nung hindi ko pa nailagay itong shrimp. Nalalasahan ko na tamang-tama yung pagkatimpla. Tatakpan po natin ulit para mas maluto pa po yung ating kalabasa. Ngayon po ay luto na ang ating shrimp at saka kalabasa.
pwede na nating ilagay itong ating green na sili. Tapos ilalagay na po natin itong ating dahon ng kamote. Pahihinaan lang po natin ng konti ang apoy, tapos haluin natin siya, itong ating dahon ng kamote. Hindi ko na po siya tatakpan para hindi po magbago ang kulay ng ating dahon ng kamote. Para green pa po siya. Kasi kapag natakpan mo na to, mag-iba po ang kulay, parang malalanta. Ngayon ay luto na ang ating ginataang hipon na may kalabasa. Tapos papatayin na po natin ang ating apoy para ma-serve po na po ang ating hipon with kalabasa.